So, updated sa akin, Tian, ayan. Kung makakita nyo, parang gumagalaw pa yung baby. Pero siguro nabutas yung matres. Kaya dinudugo talaga ako ng fresh blood talaga. Na as in dugo talaga na galing sa sugat. So, ayun. Pero gumagalaw pa yung baby. Ito, gumagalaw siya. May heartbeat pa siya. Dapat nga meron akong ani pang test ng heartbeat eh. Ayan. Kung may pan-test lang ako ng heartbeat talaga, ma-update ko yung baby. And, yung bunsong anak ko, walang nurse at doktor na nakatoka doon kasi nung pinanganak ko yung anak ko na bunso, nakasabay pa siya sa ibang patient. And nagpanik ata yung mga doon yung mga doctors ganyan kasi nagwawala yung babae na nakasabay ko nung mga anak ko. And sumisigaw siya ng sumisigaw. Hindi ko alam, grabe talagang sigaw niya. Pati ako na nanganganak din na pinupush ko yung baby. Parang gusto ko siyang i-rescue kasi parang ang sakit-sakit nung sigaw niya talaga sa kabila. And dinig na dinig ko talaga siya na sumisigaw. So nagpapanik din ako. So ang ginagawa ko kasi ako, natural birth, hindi ako nagpa-CS talaga, pinush talaga, pero ni-warning na ako ng doctor na pag hindi pa na-push yung baby ng within 2 hours, wala na tayong magagawa kundi i-CS talaga. Kasi the whole day na ako nagli-labor talaga and hindi talaga, dinudugo lang ako pero yung baby ayaw talaga lumabas and the whole day na talaga nagsimula ng madaling araw hanggang umabot na ng alas 8 ng gabi. Sobrang tagal nung oras. And ayun, kaya parang naano na ako sa ganitong situation, parang na-trauma na ako kaya ayoko talaga magpa-hospital kasi ma-update ko naman yung baby. Wala naman din sila magagawa sa hospital talaga kung miscarriage kasi papauwiin din naman ako pag hindi ko talaga na kaya. So ayun, meron ako nakasabay and pati ako nagpapanik din kasi sigaw ng sigaw talaga siya, yung parang sigaw na nasasaktan siya. Pero ako talaga as in talaga ako, masakit talaga ang harap ko, masakit talaga, pero hindi ko kaya talaga sumigaw. Isa yung sa part ko talaga na once na sumigaw ako, it means intense kasi meron akong issue talaga pagdating sa pagsigaw-sigaw kasi ang nanay at tatay ko, pag pinapalo nila ako, hindi talaga ako marunong sumigaw talaga. Hindi talaga ako sumisigaw. Hindi, kahit anong sakit yan, as in pagpaluin ako ng sobrang sakit, hindi talaga ako sisigaw kasi iba ako eh, iba talaga. Once na sumigaw ako, intense na yun. Kahit anong pang gawin sa akin, grabe, ang mama ko at saka ang tatay ko, grabe nila ako gulping kasi meron akong talaga na hindi ako sombongera, yung kahit gulpin ako sa kanto pagdating sa bahay, hindi ako magsasalita, tapos hindi ko sasabihin sa kanila yung problema, tapos ang nanay ko na gagalit siya, ano ba, inaaway ka ba nila, ginulpi ka na naman, and ayoko magsalita, tapos ang gagawin ng nanay ko, sasabunutan ako sa ulo, tapos papalupaluin, umamin ka, pinalo ka ba nila, and then sasabihin ko lang hayaan nyo na sila kasi ayoko namang ng gulo, ayoko ng gulo lalo na kung nandito tayo sa squatter area kasi ang tendency kasi pag nasa squatter ka, nagsumbong ako sa nanay ko, sa tatay ko, nagsumbong ako, ang tendency noon, laging wala ang nanay tatay ko, paano kung bumalik sila tapos biglang pinagtulungan nila akong saktan uli ng mas intense pa doon sa sakit na ginawa nila sa akin, yun yung lang. Kaya kahit saan ako pumunta, hindi ako sombongera talaga. As in, kahit anong murder pa yan, hindi mo ako mapasalita talaga.
kahit sampal-sampalin mo pa ako, di kaya masaksak mo na talaga ako. Isa yan sa mga, nung naglayas ako, isa yan sa mga problema na nakakasama ko, na hindi talaga ako nagsasalita. Nandoon lang ako, hindi ako nagsasalita, hindi talaga ako nananakit. Basta behave lang ako dyan. Kahit palu-paluin mo ko, tadyak-tadyakan mo ko, hindi talaga ako magsasalita. Kasi ayoko ng bad karma eh. Ayoko kasing manghusga, ayokong magsalita sa tao, ayoko sabi na si ganito, si ganyan. Pero once nagsalita ako, hindi na ako magsasalita, sasaksakin na kita at hindi na ako magsasalita. And it's, ayun, yun ang satisfaction ko. Kaya ayun, ayoko talaga pumunta ng hospital talaga kasi wala akong kasama, natakot talaga ako. Isa yan sa problema ko. Nangyari na yan ng ilang beses talaga. And pati mga anak ko, ganun din sila. Medyo duwag kami pagdating talaga sa mga torturing. Pero wag kami talagang i-push talaga ng torture. Kasi pag kami ang bumawi ng torture, ewan ko na lang kung saan talaga siya dadamputin talaga. So ayun lang, ayoko magsabi ng kahit ano. Ayoko magbigkas ng kahit anong names. Basta kung sino ka man. Basta behave lang ako. So ayun lang, friends. Kaya ko pa naman to. Medyo namumutla lang ang labi ko. Pero kaya ko pa to. So, ayun lang, friends.